Oy, Lowie, hindi laruan yan. Sige. Hawakan ko. Hindi, di ba bukas na may ilalim? Hindi, sinara mong ganun eh. Sana naman, no? Triple.
6, 9. Sila huya panay kung pilang indutang. Ilang tayo? Okay mo. Mga pa na to, but 15, ano lang, 9 minutes. Di, pagbutangatan na na. Anong klase? Saan mo? Oh, ang sarap. Makes me feel alright, I'm just saying so. I really like it. Nothing in the world. Kusog na ano? Kusog na maray. Maganda. Iyo pa yung tayang kay mama. Madali lang siya bagas yan. Hindi tiligan. Paano? Ha? Hindi yan nak dyan. Dito yan. Dito. Oo, nasa PGSL yun. Good siya, goods. Good siya. Mini siya. Okay talaga siya. Okay lang siya. Goods na goods. Okay, ganda pagmasdan
ang iyong mga mata, kumikinang-kinang, di ko maintindihan. So cute! That's just the size of a sink. Isa ka lang. Siya, ano sa akin kanina. Maliit lang pala. Akala ko, ang laki kasi 8 kilogram ang nakalagay. Kaya bang magawa siya ng 8 kilogram nito? Washing, oy. Daya. Oo. Daya. Oo. Nalag pa. Ay, Okay. Makangit aron, wa tagabalik ito. Wow. Black and white. Wow.
Ang liit lang yan, oh. Ang liit lang yan, oh. Ay, tsaka. Blue light. Daang residente na ang nagkasakit sa Oriental Mindoro dahil sa tumagas na langis. Ilan sa sakit na naranasan ay hika, pangangati ng balat, pagkahilo, pananakit ng ulo at pananakit ng tiyan. Ah? Ang ganda niya, malakas siya. May pa-blue light pa siya. Diba? Yung ikot niya parang regular na.
Love it. Lawag kanang mani. Ito. She wants to see the last minute.